Ay, chinelas ka, nanay. Sige po. Ano po, masyadong maano po. Halika, nanay. O, dito ka, nanay. Sama ka sa akin yung isa labas. Ayan. Sige, nanay. Sige, ayan. Good afternoon, mga ka-JFS! I am Ate Angel, your love and surprise ambassadress. And ako naman si Kuya Gab, ang inyong haranista. At naghahanap ba kayo ng perfect packages and perfect surprises? Saan ka pa? Dito na sa JFS Petals and Services. At ngayong araw ay papatapos na naman ang araw na to, pero patuloy pa rin tayo sa pagbibigay ng saya at sorpresa. At ngayong araw ay andito tayo kung saan marami at mabenta rin tayo sa pagpapabook ng surprises. Walang iba kundi sa Nabua, Camarines Sur, upang sorpresahan ng isang pinakabonggang nanay na Jack na bibigyan natin ng swak at sulit na packages from JFS team. So tara na't kilalanin na natin ang mga regalo na ihahandog natin sa ating maswerteng nanay maya-maya lamang. Siyempre, andito sa likuran ko ang mga masasarap na pagkain. Meron tayong isang bilaong bihon, meron tayong mix kakanins, meron tayong fried lumpia, meron tayong 1 bucket of chicken from Jollibee, meron tayong red ribbon cake, at syempre ang napakasarap na Ferrero Rocher chocolate, at 1.5 liters from Coca-Cola, at syempre ang ating card na andito naman sa gilid. Meron tayong 3-feet stuffed toy, at syempre makikita nyo dito ay meron pa pala tayo ditong Raffabells cake, at syempre kung makikita nyo dito sa baba, meron tayong 2 boxes of Goliath pizza from Mikoy's. At syempre, ang napakabongga naman natin na money bouquet na 10,000 pesos na merong dried flowers. At syempre, haranahin din siya ng ating napakagwapong surprise saranista na si Kuya Gab. So talagang napakabongga at swerte naman ng ating nanay dahil napakasasarap ng pagkain. At meron pa siyang money bouquet dyan maya-maya. So tara na't kilalanin na natin kung sino siya. For our social media accounts, for Facebook, Instagram, and YouTube channel, JFS Petals and Services. Without Just Great, pati captivate kalahating taon na ng 2021, pero patuloy pa rin tayo sa pagbibigay ng good vibes. Tara na't samahan nyo na kaming kilalanin ng ating nanay all the way here from Sagumay, Nabua, Camarines Sur. So, andito na tayo sa Barangay Sagumay. Tara na't samahan niyo ako surpresahin ng ating lucky mommy for today. So, andito na. I just can't believe it's true that my heart belongs to you. Ito po ang bahay ni Severina Tabona. Sa baba ka? Sa baba na. Babalik tayo sa mga batang na daan.
Interviewin ko lang. Ako na nalaban na, luwaya-luwaya, ewan. Asertado na pati yan. Wise na. Ay, hello nanay! Maray na hapon po. Ay, naintindihan ba ako, Biko? Maray na hapon po, Nay. Good afternoon po. Hindi ka naman pwede po kami mag-interview po, Nanay. Kasi po, nag-survey lang po kami sa mga senior citizens po dito sa Sagumay. Ay, hindi ka na, Nanay. O, pwede ka man. Nay da nakaulangan nay. Ah, sige. Ay, tsinelas ni Nanay. Walang tsinelas po. Ay, tsinelas ka, Nanay. Sige po. Ano po, masyadong maano po. Halika, Nanay. O, dito ka, Nanay. Sama ka sa akin dito sa labas. Ayan, sige, Nanay. Sige, ayan. Hinay-hinay lang, Nanay, ha. Ayan. Nanay, musta po ikaw? Marayman. Mananay, tigtawan kaya akong listahan ni Kapitan. Saro ka po sa mga napili na matatawan meaning freebies po para sa mga senior citizens niya na regalo mi. Bali po, may survey lang po ako. Perang taon ka na po digdi sa Sagumay, Nabwa? Perang taon ka na po, Nanay? Pero po? 78. 78. So, ano po, kailan po ang inyong birthday? Kailan po? Ay, ngayon! Birthday niya po ngayon! Wow! Kaya pala sabi ni Kapitan, ikaw daw ang unahin ko. Ah, Santo Agumuduman. Mayo ka pong handa. Gusto mong handa, Nanay? May da siyang handa. Kaya ka mo, may handa si Nanay. Mayo kang handa, Nanay? Sige, si Nanay. Pagkirinuman. Sige, Nanay. Ngunya, Nanay, papapili yung takadumaning freebies para may pataw ko na sa imo. May papapirman ako sa imo. Pwede ka sa mag-iba duman. Duman na sa taas. Kayang-kaya ni Nanay maglakad. Yung mga anak niya po, nasaan? Samahan ng mga anak. Sama-sama. Halika, Nanay. Halika dito, Nanay. Samahan mo ako dito, Nanay. Ayan, dito ka, Nanay. Ayan. So, magandang hapon po, Nanay. Magtatagalog na lang po ako at syempre, iba po ang language ng Naga sa Nabwa. Ano po? So, naiintindihan niyo naman po ako sa Tagalog. Ano, okay lang po. Hindi ka po nakakaintindi. Sige, Nanay. Pipilitin nating maintindihan yan. Charot lang, Nanay. So, Nanay, dito po yung mga freebies namin. Pipili lang po kayo. 3 po siyang pagpipilian. Lahat niya ba yung gusto? Or pili kayo sa tatlo, A, B, or C? B. B. Sigurado sa B. Ayaw mo ng A, B, C. Lahat. Ayaw mo lahat. ABCD ka lang. Ayaw mo lahat. Lahat. O, sige, Nanay. Ngayon, tutulungan kitang magbukas. Dito, ito, Nanay. Aalalayan natin si Nanay, anak. Dito po, Nanay. Isag lang po tayo ng konti. Kasi po, para di tayo malala. Sige, Nanay. Sasabayin kita ang 1, 2, 3 para makita natin yung sorpresa. Ayan, Nanay. Isag ka po. Ayan! Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Dito, Nanay. Happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Hello, Nanay. Halika dito, Nanay. Halika dito, Nanay. Hello, Nanay! Bening! Kami po ang JFS Petals and Services. At yan pong mga regalo na yan ay para po sa inyo. Dahil sabi nyo nga kanina, mayo kang handa. So ngunyan, may handa ka na. Kasi meron kang bihon, may kutsinta, may red ribbon cake, may Ferrero chocolates, may Coke, may cake pa dyan, at may Jollibee. At syempre, Nanay, nakikita mo ba to? Nakikita mo ba yung tumatag yung team na yan? Eto, Nanay, na money bouquet na to, na merong dried flowers ay nagkakahalaga ng 10,000
pesos para sa inyo yan, nanay! Malapakan naman natin si nanay. Ay, ang bonggang-bongga. At syempre, nanay, dito sa ilalim, meron ka ditong 2 bigatin na gulay at pizza. Alam mo ba yung gulay, nanay? Yung pinakamalaking pizza para yan sa inyo na pagsasaluhan nyo ng buong pamilya. Palapakan naman natin si Nanay Bening. Ayan. So, nanay, since ikaw din po ang may kaarawan ngayon, isuot nyo rin din po tong sash na to dahil ikaw ang reyna namin ngayong araw. Ayan. Ayan, nanay, isuot niya po dito sa isang kamay. Hindi po, itong isang kasama sa kamay. Ayan. At yan, at yan, ayan. So, nanay, kumusta? Kumusta, nanay? Naiiyak si nanay. Ayan, nanay. Yung mga regalo na yan ay para po sa inyo. At balita po namin ay, syempre malalayo yung ibang pamilya nyo. Sa tingin niyo po ba kanino galing itong sorpresa na to? Dewan ko na. Naiiyak si nanay. Okay lang yan. Nasaan yung mga anak ni nanay? Mga anak ni nanay. Andun, ano? O, sige, mamaya, nanay. May tatanong tayo sa mga anak mo kasi syempre, napaproud of sila sa inyo na 78 years old ka na ngayon, di ba, nanay? Akala mo wala kang regalong matatanggap? Akala mo walang regalo? So, nanay, bago yan, meron akong gustong basahin na mensahe para sa iyo. Wala naman po akong COVID, ano, pwede naman natin ibaba. May gusto akong basahin na mensahe para sa inyo. Galing to sa mga nagpa-surprise na kahit wala sila ay may paparamdaman nila yung pagmamahal nila para sa inyo. So, basahin natin ang letter. Mahal naming nanay, lola, mabuhay. Una sa lahat, nagpapasalamat kami sa Panginoong Diyos sapagkat patuloy kanyang iniingatan at binibigyan ng buhay. Lubos kaming natutuwa sapagkat nakikita namin ang iyong paggaling sa sakit. Nanay Lola, maraming salamat sa walang sawang pagbibigay mo ng pagmamahal sa aming mga apo mo. Small but terrible. Yan ang bansag ng karamihan sa iyo sapagkat lahat kinakaya mo. Noong panahong kailangan ng kaagapay ng mga magulang namin ay nariyan kayo lagi. Hindi po kayo nagpabaya, nariyan ang pag-alalay sa kanilang kakulangan, at kahit pa yan pinansyal o kalakasan ng katawan, ay gagawa kayo ng paraan para ito'y matugunan. Kahit sa aming iyong mga apo, ramdam namin ang iyong pagmamahal at nariyan ang laging pangungumusta at pag-aalala. Malayo man kami sa paningin mo, sa kadahilan ng kailangan din naming punan ang pangangailangan ng aming pamilya, pero lagi mong tatandaan na sa puso't isip ka namin at hindi nawawaglit. Nanay Lola, sana sa kaarawan mong ito ay mabigyan ka namin ng lubos na kasiyahan at wala man po kami sa inyong tabi, maiparamdam namin kung gaano ka namin kamahal at sana ay iyong magustuhan ang aming munting sorpresa para sa iyo. We love you always, Nanay Lola. Nagmamahal, magagandang apo, Annalyn, Aiza, Francia, Marisa, Annalisa, at Yang. And also special thanks to our cousin, Ma'am Jelly, for being our kasabwat. Ayan! Yan yung message, Nanay, para sa inyo. Palapakan naman natin si Nanay Benny. Ayan, Nanay. Kumusta naman po na nasurpresa kayo ngayong araw sa kaarawan nyo na kahit medyo masama na ang panahon, ayan, meron pa rin tayong sorpresa galing sa inyong pamilya. Ano pong masasabi niyo? Tingin kayo dyan, Nanay. Ano pong gusto niyo sabihin sa mga apo niyo? Dito po, Nanay. Anong gusto niyo pong sabihin sa mga apo niyo? Isa naman ay. 32 na apo. Opo. Opo. 32 na apo. Tapos po. Opo. Tapos.
No, naiiyak kasi si nanay. Masyadong emosyonal si nanay. So, nanay, hindi pa dyan nagtatapos dahil laharanahin din kayo ng aming surprise saranista na si Kuya Gab, pero doon na tayo sa loob ng bahay nyo. So, mga ka-JFS, ito ang ating lucky mommy na si Nanay Bening Tabornal all the way from Barangay Sagumay, Nabua, Camarines Sur. Tara na't samahan nyo pa rin kami doon sa bahay ni nanay upang aranahin siya ng ating surprise saranista na si Kuya Gab. Hello guys! So we are back at live na live pa rin tayo dito sa Nabua, Camarines Sur at kasama ko pa rin ang ating maswerteng mommy na si Nanay Bening Tabornal. So tara na't samahan niyo pa rin kami together with our surprise saranista para bigyan ng dalawang napakagandang kanta ang ating Mother of the Day. May hihigit pa sa isang katulad mo, inang mapagmahal na totoo. Lahat ng buti ay naroon sa puso mo, buhay man ay kandang ialay mo. Walang ilang matitiis ang isang anak. Ika'y dakila at higit pa sa lahat. Ang akit na ito ay alay ko sa'yo. Ang ibig at ibig ng pag-ibig sa puso ko, ika'y nag-iisa, ikaw lang sa mundo, ang may pusong wagas, ganyan ang tulad mo. Lahat ibibigay, lahat gagawin mo, ganyan lagi ikaw sa anak mo. Lahat ng buti niya, ang tanging hangad mo, patawad ay lagi sa puso mo. Walang inang matitiis ang isang anak. Ika'y dakila at higit pa sa lahat. Ang awit na ito ay alay ko sa'yo. Ang himig at titig ng pag-ibig sa puso ko, ika'y nag-isa, ikaw lang sa mundo, ang may pusong wagas, ganyan ang tulad mo. Thank you for teaching me how to love, showing me what the world means, what I've been dreaming of. And now I know there is nothing that I could not do. Thanks to you for teaching me how to feel, showing me my emotions, letting me know what's real and what is not. What I got is more than I could ever hope for. And a lot of what I hope for is thanks to you. There's no mountain, no valley, no time, no space, no heartache, no heartbreak, no fall from grace can't stop me from believing that my love will pull me through. Thanks to you. There's no mountain, no valley, no time, no space.
stop me from believing that my love will pull me through. Thanks to you. So palakpakan natin si Nanay. Yeah. Init na kami. Hello guys! So ayan ang dalawang tugtog o kanta na ibinigay ng ating surprise na renista para sa ating Wonder Mom naman dito sa gilid. So Mommy, kumusta naman ang pagiging 18 anyos na naharana pa ngayong araw? Kumusta naman, Mommy? Anong masasabi niyo, Mommy? Ay, beautiful maski gorang na. Ay, beautiful. Ano po, Nanay? Pero masaya ka, Nanay. Masayang masaya. Ayan, Nanay. So, bago yan, Nanay, syempre hindi matatapos ang araw na to na hindi ka nagbo-blow ng 2 cake mo dyan sa gilid. So, ready ka na ba, Nanay? Tungka na gid si Nanay. Antok ka na ba, Nanay? Antok na. Hindi pa antok. O, sige, Nanay. Sige, lalapit na lang natin yung cake ni Nanay. Nasaan yung cake ni Nanay? Ayan. Lalapit na lang natin yung cake ni Nanay. Ano? Ayan. Ready na siya. Ayan na, nasan yung lighter natin? Ayan. Sige, Nanay. Okay lang, dyan ka muna, ano? Bago yan, kakantahan muna natin si Nanay ng happy birthday. 1, 2, 3. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Ayan, Nanay, make a wish and blow your 2 candles. Ayan, so hindi Nanay. Mablo kita, Nanay. Wish muna. Ayan, isa pa. Ito pa Sarap yung pa. isa. Ito pa yung isa. Wait lang. Ayan yung isa. Nanay, sige po. Yay! Happy birthday, Nanay. So, lipat ulit ako dito. Ayan, Nanay. So, bago natin tapusan, nasaan po yung mga anak ni Nanay? Yung mga anak po ni Nanay. Mga anak ni Nanay. Yung mga anak po ni Nanay. Alin na si Nanay? Sino pa? Sino pa po yung mga anak ni Nanay? Ayan. Ayan. Sige, dito po. Sige po. Nasaan pa po yung iba? Ilan po ang anak ni Nanay? Alin natin na, May. Ito na. Okay po. So, ang andito po ay 4. So, ngayon po, gusto ko lang po kayong hingian ng mensahe para sa inyong nanay kasi syempre ay 78, di ba? Wow. Pero eto, nakaranas pa si Nanay ng bonggang sorpresa. So, unahin ko na to si Mami. Akin na muna. Parang kanina pa to pinag-iinitan ni Mami. Ano kaya wala ko dito sa picture na to eh. Kanina pa siya naghahanap. Kaya wala ko sa picture na to. Sige, Nanay. Ano pong gusto niyo sabihin sa inyong napakagandang nanay naman ngayong araw? Wish ko lang kay Nanay. Magtagal pang buhay niya. Oh, naiiyak ako. Ayun. Sige lang po. Ayan, masyado nang... Yan lang po ba, Nanay? Ayan, si Nanay naman. Ikaw naman, Nay. Ayan, happy birthday, Dida. Ano pong gusto niyo sabihin sa inyong nanay? Sayang naman po ng red yung stripes dyan. Ayan, Nanay. Ano pong gusto niyo sabihin kaya kay Nanay? Sabihan kay Nanay, salamat. Dawa, parpaon. Dawa kita na ganda na si Tatay. Para ka na mo. Na, daway ka ano na ito. Pero pa kang nagsusuporta ka na mo. Sana, maglawig pa buhay mo. Ayan na.
Isang hug ulit para kay nanay. Hug niyo naman ulit po si nanay. Ayan. So, halika naman dito, nanay. Nanay Gloria Arroyo. Ay, mali. Baba ko pala si Gloria Arroyo. Charot lang po. Joke lang. Alam ko si Gloria Arroyo eh. Sorry. Nay, ano naman po ang gusto niyo sabihin sa bansang Pilipinas? Ay, charot lang po para kay nanay. Ano po ang gusto niyo sabihin para kay nanay? Ayan. Awis ko sa napukan. Mahal na mong nanay. Tumagal pa ang buhay ka. Salamat ka perming ka. Diba, pag malasakit ka naman sa maray, wala katapusan na pag... Sige lang po. Ayan. So, sige, nagiging emotional na. Si tatay naman. Ang nag-iisang mo bang lalaki si tatay? Nag-iisang lalaki. Ayan, nag-iisang lalaking anak ni tatay, si Fernando po Jr. Ayan. Sige po, tay. Anong gusto niyo po sabihin, tay? Tatay, dito ka sa tabi ko, tay. Para ano mo si nanay. Huwag ka sa yan. Ano pong gusto niyo sabihin kay nanay? Ayun, naiiyak na lang sila. Ayan. Ano pong gusto niyo sabihin kay nanay? Nang support na. Sige tayo, dito ka upang inom. Pag tayo ka na nagkaram. Charot lang tayo. Sige tayo, ano pa pong gusto niyo sabihin tayo? Salamat sa kalagol na yun. Kasi ka sa mga pilang. Happy birthday. Isang kiss naman po ra kay nanay. Ayan. Palampakan naman po natin ang ating dito lang kayo mga mommies and daddies. Ayan yung mga anak ni nanay. So nanay, since nag-message na masyadong emotional ang inyong mga anak, kayo naman po, ano pong gusto niyo sabihin sa buong pamilya nyo, sa mga apo nyo na nagbigay ng bonggang sorpresa para sa inyo? Pwede kayong tumayo, nanay, or okay lang kung nakaupo kayo. Ano pong gusto niyo sabihin? Salamat ako sa mga game ko. Na mga pagsupunta ka na ko daw ang mga pwede. Tumumang ko sila. Baka magtumas sa tulong. Ayun mo. Yan lang po. Yan lang po. Yan lang po, nanay. Ayun lang po ang gusto niyo sabihin, nanay. Ayan, nanay. Pwede naman ako humingi ng isang I love you naman para sa lahat. Tapos sabay flying kiss na lang, nanay. Flying kiss talagang bonggang-bongga. Isang I love you na lang, nanay. Tapos flying kiss ka na lang po. Wow! Malapakan naman natin si Nanay Bining. So, bago natin tapusin to, lahat tayo magsasabi ng happy birthday, Nanay Bining. Lahat tayo sisigaw tayo at the count of 1, 2, 3. Happy birthday, Nanay Bining! Malapakan naman natin si Nanay Bining. Again, we are the JFS Petals and Services. We don't just create but we captivate. Follow on our social media accounts. Follow, like, subscribe, and share. Abangan niyo ang mga upcoming videos and surprises namin. And nanay, again, happy birthday. More birthdays to come po. And stay happy lang, nanay. Okay po? And God bless you. Magbabay ka naman, mami. Magbabay ka po. Magbabay ka. Bye!